Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Nicole and Chris. Itago nyo na lang ako sa pangalang Gab. Tambalanista since 2006. Third year college pa lang ako noon, tambalan. Ngayon, may podcast na kayo. Ang saya ko kasi I can listen to you anytime. Sana itong sulat ko ma-feature din sa podcast. Kwento ito ng pag-iibigang masalimuot ang simula. Nagsimula ang lahat noong 2017. I was a department manager handling several company strategic business units. Isa sa pinahawak sa akin ay ang training institution na nagbibigay ng short-term training sa senior high school immersion programs. In one of the immersion classes para sa isang Catholic school, una kong nakita si Dog. Ang cute niya. Sobra. When I was touring the students to the facilities, hindi mawala-wala ang tingin ko sa kanya. After 2 years, I worked as a full-time college professor. Nagkagulatan kami nang maging estudyante ko siya. Hindi lang siya cute, matalino din. Hindi nakakapagtaka dahil academic scholar siya. Tuwing papasok ako, inspired ako at laging ganadong magturo. Alam ko namang mali ang nararamdaman ko. It is against the school policy. Pwede akong kasuhan ng child abuse. Pero hindi ko na napigilan ang damdamin ko. Nanaig ang puso ko sa isip ko. I messaged Dog sa Instagram. Nag-reply naman. And from then on, halos araw-araw na kaming nagpapalitan ng messages. I am 12 years older than him, pero minsan, parang mas may wisdom pa siya sa akin. One day we decided to meet. It was a casual meet-up, pero ang saya namin. Nasundan yon na maraming beses hanggang inamin ko na kay Dog how I feel about him. After a while, inamin niya din na gusto niya ako. Hindi naging madali. Kailangan naming mag-ingat kasi malaking eskandalo kapag nabisto. Mawawalan ako ng trabaho, at matatanggalan siya ng scholarship. Kaya naman kahit sabay kaming pumapasok sa eskwela, ibinababa ko siya malayo sa campus. Kapag uwian naman, sumasakay muna siya ng jeep bago sumakay sa kotse ko. Kapag dadaan kami sa campus, kailangan niyang yumuko para hindi siya makita. Dog and I have now been together for 5 years. Graduate na siya kaya malaman man ng colleagues ko, wala nang problema. In the 5 years that we've been together, bihirang-bihira kami mag-away. Siya ang naging kasama ko sa bawat pagsubok ng buhay. Kapag may sakit ako o may nangyari hindi maganda, siya ang una kong tinatawagan. Kapag kailangan ko magdesisyon, maliit man o malaki, kinokonsulta ko muna sa kanya. Kapag may bagong nangyayari sa trabaho, sa kanya ko unang sinasabi.
Ang niisip na lang namin kung paano namin sasabihin sa mga pamilya namin. Ramdam naman namin na mahal nila kami at hindi sila magiging hadlang sa kasiyahan namin. Still, ipinagdarasal pa din namin na sana kapag nagkalakas ng loob na kami para sabihin, sana matanggap nila. Salamat Nicole and Chris sa pagbasa ng aking sulat. Ang inyong tambalanista, Gab. So si Gab, ang problema, ang issue si Gab at si Dog ay parehas? Same gender? Hindi kasi sure kasi kakapautang lang sa akin nung kakilala kong Gab babae yun. Syempre, alam mo na, na-retain sa utak ko si Gab na kakapautang lang sa akin, kaya feeling ko babae. Pero baka lalaki, no? Mukha. Oo, lalaki. Kaya yun yung concern, how to tell the family. Kumbaga, ang dami ng parang signs that say na okay kayo sa isa't isa, na ipaglaban nyo mga bagay-bagay, 'di ba? Pero paano sasabihin sa pamilya? So I guess pareha sila ng gender. Okay, ako masasabi ko dyan na Gab, nakayanan nyo nga yung medyo mahirap na parte ng pagtatago ng inyong relationship, but still ipinush po ninyo, 'di ba? So ano pa ba 'to? Diba? Ano ba ba ito? Tsaka alam mo, sa totoo lang sa truly, hindi naman tangay nanay mo. Hindi rin tangay tatay ni Dog, diba? Hindi sila, they're not stupid not to know. Alam nila yan. Ano lang talaga yan, parang, syempre, at first, natatakot na may confirmation. Kumbaga, alam naman nila yan. Ramdam nila. Oo, ramdam nila yan. Hindi lang talaga kino-confirm, diba? So, i-confirm nyo na. Ito, nasabi na natin to dati. There's no easy way to break somebody's heart. Yan Kahit tayo. na anong paraan ang gawin mo, 'di ba? Ano ba yung mga suggestion na sinabi namin dati, 'di ba? Dalhin mo muna sila sa masayang kainan, 'di ba? Busugin mo muna. Ipag-travel ng matindi, 'di ba? Pero at the end, sasabihin mo din, wag ka nang gumasto, sabihin mo rekta na. Correct. Kasi kahit naman na paanong paraan mo sabihin, 'di ba? Magugulat pa din 'yan at meron pa rin posibleng reaksyon na hindi matanggap. So, pero on the other hand, meron din namang magsasabi na kayo na lang yata yung ano feeling nyo, hindi namin alam. Meron akong friend na ganyan sobrang takot na takot siyang aminin dun sa kanyang pamilya na Becky siya. Nung finally nagkaroon siya ng lakas ng loob na sabihin, parang nagulatan lahat. Totoo ba? Akala mo hindi namin alam? Ano yun? Ano ito? Diba? Ano kala mo sa amin? Diba manhead? Oo, sabi hindi ng ka nanay mahal? at tatay mo, alam mo anak, pagpalabas mo pala sa nanay mo, sa may pilantik na ang daliri mo. So alam na namin. Crush mo na kagad yung pediatrician na pogi, diba? So alam na talaga namin. Kasi for all you know, ganon. Correct, diba? correct. They're just two things. At dapat maging handa ka doon. They're just waiting for a confirmation na talagang sa inyong manggaling, 'di ba? Mahalin mo sa ibang tao na nga nila naririnig. Mas maganda nga sa inyo na manggaling para at least, 'di ba, straight from the horse's mouth. Yes. Rekta na agad, walang kasama mga palabo kasi pagagaling pa sa iba may kasamang, "Huy, alam mo ba?" At eto na nga, 'di ba? Totoo. May kasama pang ganun. Iba ang magiging interpretation, iba yung Sa magiging truth. kulay, iba yung texture kapag Correct. ang kwento ay nanggaling sa ibang tao. Lagi niyong tatandaan yun. Tama yan. So kung merong kailangang i-deliver sa kinauukulan, ikaw na mismo. Correct. Diba? Mas maganda yun. So do not prolong the agony. Go diba? na. Wag niyo nang patagalin yung ganitong klase ng sitwasyon. Mamaya pwede niyo nang sabihin sa mga magulang ninyo. Oo. Masu-surprise sila. Correct. Ngayon na habang nagtatambalan, huwag na kayo makinig, sabihin na agad. Diba? Kasi doon din naman pupunta yon. Diba? Para pare-pareho na kayong magkaroon ng peace of mind. Correct. Diba, for all you know, talaga excited din silang malaman na aminin nyo sa kanila. Waiting game lang sila. Tingnan mo yung Yes. ano yung sinabi mo, Gab. Ramdam naman namin na mahal nila kami at hindi sila magiging hadlang sa kasiyahan namin. Ayun naman pala So they know. Oo, They know. alam nila yan. Tsaka yung minsan ganyan tayo sa mga magulang natin Akala lang natin na hindi nila nakikita, 'di ba? Pero ang di natin alam, 'di ba?
mga ano yan, mga pinaglihi sa pinya, apakaraming mata ng mga yan. Ang tenga niyan, ang laki-laki. Tandaan mo ang mothers and fathers also, di ba? Ang parents. Kahit na 10 pinto ang pagitan at nakasara lahat ng pinto na yan, kapag ang anak po nila ay bumaheng, di ba? O kaya umubo, rinig nila yan. Hala, Totoo. may ubo si ano? O, sino yung bumaheng? Bakit bumaheng si ganyan? Pero nakasara yung mga pinto Ganun nila alam. Ganun nila na-feel. Kahit na itago mo ang nararamdaman mo, kita nila sa mata mo. Alam nila yon. Kahit mag-pretend ka, kahit mag-sugarcoat ka, kahit na magtagu-tagu ka, ramdam nila yan. Kasi anak ka nila. Correct. Alam nila yan. Diba? Pamilya ka nila. Sa true lalo. Diba? Sa kanya ka pa nanggaling. Ganun yung power ng mga nanay. Ibang Correct. level po yung instinct nila. Lahat na nangyayaring maganda at hindi maganda tungkol sa mga anak nila, alam nila. Diba? Paniwalaan natin correct. yun. So, i-confirm mo na lang. Yes. Tapos, for all you know, diba, naghihintay na lang sila ng, ano ba yun? Kailan ba sila makakahigop ng mainit na sabaw? Diba? Diba sabi ng mga matatanda, pag may mga gusto silang ipakasal ng mga tao. Iba ba yan doon sa soup number 5? Ay, yung Ano soup ba number yun? 5 after na the wedding. Nadidinig ko lang Saret. yun eh. Nadidinig ko lang, di ko naman alam ang ibig sabihin. Ako din, nadinig ko lang naman, di ba? So, Ba't natatawa ka? dineliver ko lang Comedy yung ba joke. yun? Eh, syempre, bakit? Di ba? Para nakakatawa tayo, ganun. Ano, Kiko, matching na nga yung boses mo, hindi ba tayo nakakatawa? Itawid natin, di ba? Pero, again, ang feeling talaga namin, knowing naman nila talaga yan. Ngayon, correct. kung halimbawa, ang reaction is the opposite. Yan, ang reaction is the opposite. At least you know. At least you know, and at least dahil nga pamilya sila, alam mo din kung paano sila kikilitiin pabalik sa'yo. Yes. 'Di ba? Kung halimbawa ang reaction nila is negative, meaning, ano ba yan? Bakit? Hindi ko matanggap, ganyan. Pero eventually, pamilya. 'Di ba? Pamilya. At kapag ka nagpa-miss ka sa kanila, mamimiss ka din nila. Naniniwala naman ako na may ganun, 'di ba? Hindi ka naman po masamang tao, porky bex ka eh. Totoo. 'Di ba? Ito na naman tayo sa Canva presentation or PowerPoint presentation. 'Di ba? Tunay na lalaki pero hindi mabuti sa mga magulang. Yan, diba? yan. Or, pero yung puso, lalaki pero pusong babae, 'di ba? Pero mabuti sa magulang. Yan, 'di ba? Diba? Mga ganun. Totoo yun. So, maaaring naghihintayang lang kayo pareho. Nagpapakiramdaman lang. So, you do the Correct. first move. Malay mo, excited sila. Di ba, na malaman na kayo. Oo, malay mo. Hindi, tsaka, Matatanggap nila yan. Sa panahong ito, hindi na bago yung ganitong klase. correct. Parang ano pa bang nakakagulat? Parang katulad ng, di ba dati partner, yung mga nagpapagawa ng ilong, parang talagang, huy, alam mo ba? Ayaw niya pang aminin, pero malaparot na yung taas ng ilong niya, di ba? Ngayon, iba't ibang uri na nga ng klase ng pagpapatangos ng ilong at pinopost pa ito. Yes, di ba? yes. Before the operation, before the surgery, before the procedure, before the treatment, after, 3 days after, post-op, di ba? Pinopost na yan lahat. So, yung mga ganyang klase mga bagay, hindi na nakakagulat. Totoo yun. Yung mga kung natatakot naman silang i-bash, mga inggitera kasi yun. Tama. Yung mga nagsasabi ng hindi maganda. Correct. Pero sa panahon ngayon, ano na siya. Kumbaga, hindi na siya nakakagulat, hindi na siya bago. Oo. Just have to say it. Diba? Ganun lang, ganun. Sasabihin mo lang talaga. Tsaka, ang sa akin nga, kinaya nyo nga yung mga eksenang mga tago-tago. Diba, Diba? mas mahirap yun, Mas no? mahirap yun Pababa mo eh. sa napakalayong lugar sa correct. pag-jeep. Isipin mo yun, di ba? Parang ang campus ninyo, Santa Mesa, kunwari, di ba? Tapos kailangan mo siyang ibaba sa Diliman, di ba? O kaya, kunyari UP partner. UP Diliman siya, pero ibababa mo muna siya sa UPLB. O kaya UP Baguio. kasi ayaw mong may mga kita. Kumbaga, I'm sure may mga ganyan kayong may mga ganyan kayong naging sa 5 years ninyo together. May mga ganyan kayong mga klaseng kwento na nalagpasan nyo nga. Correct, Ito pa correct. ba? Diba? Totoo Kaya nyo yan. yan. Go, go, go! And we want to congratulate you both kasi, di ba, natagpuan nyo. Diba, Ang love. Ang love. Yeah, the sense of belonging. Correct. Sense Love of wins. acceptance. Tama. Tsaka, sense of connection. correct. Nakakatuwa yung mga sinasabi niya na parang sobrang best friend mo yung Diba? yung taong yun. Yun yung ako I would say na kapag ka meron kang naging karelasyon at napangasawa mo siya or siya na yung nakita mo as your lifelong partner, 'di ba? Masarap sa pakiramdam na may lover ka na, may kabit ka na, may best friend ka pa, 'di ba? Diba? All in one. Kasi totoo best friend mo yung life
lifetime partner mo eh. Siya yung dapat na unang makaalam pag may sakit ka. Ito lahat ng sinabi nitong si Gab. Yung mga dinescribe niya oo, kanina. Oo, correct. Na parang sarap-sarap naman na merong to go to person. Yung pag meron akong feeling na ganito, meron akong masasabihan, 'di ba? Kaya nga tama si partner sa sinabi niya. Congratulations kasi nakatagpo ka ng ganyan. Totoo 'yon. Oo. At i-level up nyo na yung pag-iibigan na yan by telling your loved ones. Para mas makakagalaw na kayo ng pareho. Oo. Diba, wala nang itinatago. Hindi tingnan mo ilang years na katungo si Dog. Correct, 'di ba? Pagod na si Dog. Kakayo ko. Sabi mo, 'di ba? Lagi lang siyang taon siya patago. nag-aaral, 'di ba? Correct. Sabi mo, lagi na kayo ko sa school. Tama. 'Di ba? Kaya pa ba, partner? Kaya pa ba? Kaya pa ba, partner? Hindi, nahawakan ko pa naman yung pinto kanina. Hindi naman ako tumagos. Sabi ko, ay buhay pa ako. Ito ang tatandaan mo, partner. Masamang damo ka. Hindi ka tatagos ng pinto basta-basta. Ay, naniniwala ako dyan. 'Di ba? Manalig tayo dyan. Ayan, to Gab and Dog. Congratulations. Congratulations and truly love wins. Yes. And thank you dahil shinare mo itong kwentong ito. Hindi man namin ma-share sa podcast, Gab, kasi baka ayoko po tumagos sa pader si Chuper. Ang podcast naman natin baka mahimlay ako ng tuluyan. Sabi sa akin, pahinga lang. Sa true, baka diba? magulit sila, ba't nakahimlay na siya? Tama, ayaw natin ng ganon. So, hindi man na podcast, I hope you get to listen to this. Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!